Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Sa panganing ko si Wallahu ta'ala gi kunang kay ama pamanaw salam aso kung sukalilintad na kapipi aginawa. Sa kanon nga pito anak kay ni pito akan narakanon nasuka kikinigan niyo ko ninan no sang ko ano suara ko makapunggulo lang ko na isa idi maranaw so nga desada ko kimao de sa umanta ada to mamanti apangan tiga madabang alumbay sa pagayawan igilak ko kalanugas. Sagi kun mga didamin na siya may pililalilang o di na di kukurumanta sa mata idirananan ada sa lakaw kay Jenalia. Sa pamilya sulatan na katina pa maginggas sa mga dadatetangga isa so di kay buo na dakalambay isa tela na sutuan tanwa rabulalamin sa wassalam.
niyan ginawa ko pinugay. Ako minasaranaw niyan na gumigiraw iyong matay din. Kapan kaya sidemarawi iya kona sawahe iya karare kakana nengkunga paladakan iyo egana saya